So hindi pa nagsisimula ang event pero congrats agad sa successful night na to. Bibigay lahat 100%. Isulit yung mga ticket na binili. Magiging entertaining tong gabi na to. Malakas na style clash. Pen game, abangan nyo rin. Meron pang mga comeback. Magiging masaya at magiging good vibes. Na talagang solid kada event na nangyayari, walang tapon. Sa zoning event series name lang din talaga siya. Siguro angkop naman siya dahil pinag-uusapan dito yung pagpupwesto ng mga MCs, mga kalahok sa liga kung ano yung pag-usad ng karera nila. Sino yung mga next na deserving, sino yung mga next na dapat abangan. Yun, zoning yung parang pinaka pwedeng umulit sa isang taon. Mas solid yung venue natin ngayon at bukod sa mas maraming ilaw at yung setup talaga pinaghandaan. Ina-upgrade nila lahat ng mga equipments nila, paganda ng paganda yung venue. Hindi ko na-expect na ganun kalaki, ganun yung atmosphere. Vibe ng pagiging underground at hip-hop, kumbaga nandito pa rin. So, konting teams may kita ko na laban. Refreshing pa rin na, alam mo yun, may live crowd. Naka-excite na ulit manood. Meron ng added energy. Tingin ko mag-e-enjoy yung mga taong nandito at mag-e-enjoy din yung mga taong manonood pag in-upload na yung battle na to. Hindi kaya kulang pa yung lamesa nyo. Dadagdag pa yan yung mga ibang maglalaat, makikilatag din. Kulang mas pag maglalakad. Oo. Kumuha na kayo ng extra pa. Yung tulad ng dati lang. Oo. 12 peraso. Hindi, may parating pa. Yun, staff lang yun, staff meal lang yun. Lahat kayo kumain na. Lahat sila kumain na. Tulad naman siguro ng lahat ng lineup ng Flip Top, sinusubukan pa rin laging balansehin yun, yung regional representation, style representation, at yung kung sino yung mga deserving. Feeling ko nga ang underrated ng matchup na to eh. Sobrang na-underappreciate ng karamihan pero abangan natin tong mga battle na to. Apoy na naman to sa lahat ng mga MC. Sobrang solid nung line-up. May 2 tournament battles para makausad pa rin yung isa buhay tournament. Yun, bakbakan yung mga yun lagi. Tapos kahit mga ibang mga non-tournament battles na mas teknikalan, may ilang MCs na bumabalik. Syempre, pagbalik ni J. King, so yun, siguradong apoy yan. Si Cripply, pagbabalik din. Tapos syempre, nandun pa rin yung balanse ng galing sila sa iba't ibang lalawigan. Abangan ko ngayon yung Plaridel at Pistolero. Tapos Kuko na J. King. Basta Fit Husky. Kay Zenlook at saka sa Elvis. Prince Rhyme Beatroom. Cripply, nagbabalik si Cripply. Sir Deo at saka kay Jonas. Ramdam naman ata ng mga MCs yan na parang kada susunod na event, kada bagong event o lineup, ramdam nila na parang kailangan pa nilang alam mo yun, sementoin yung pwesto nila sa pagdating sa mga lineup. Kumbaga hindi nila lalo na lang hindi sasayangin yung mga pagkakataon at mga balak na lang ilabas sa performance nila. Expectation ko lang is tingin ko maraming magugulat sa resulta ng mga laban. Hindi sa win-loss kundi sa kung paano nagtanghal yung 2 MC para sa laban na yun. May mga importante mangyayari dito na balang araw babalik-balikan na rin nila. Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome sa Zone 14. Yung pakiramdam ngayon na may ganitong crowd ulit, parang bumabalik yung yung kaba, yung pressure sa battle. Yun, syempre, nakaka-excite. Pressure din kasi ito yung pagbabalik ko sa Flip Top. Sa tagal ko ding nawala, kaya medyo kinakabahan na excited ako sa mangyayari. 15 battles ko, may crowd naman eh. So, isang battle ko lang yung parang walang crowd. So, medyo nag-adjust lang ng konti. Ang ginawa kong adjustment is parang pinanood ko yung mga laban ko dati. Tiningnan ko kung ano yung mga dapat i-improve ko. Let's go!
2014, unang laban ng gabi. Nandito yan sa TNT Theater, Makati. Fleka mag-iay para sa inyong lahat para sa mga isip ko. City! I love it! Solid to, sobrang excited ako dito kasi 5 years na magmula nung huling bumatel ako ng may crowd. Ngayon na lang ulit ako nakasalang sa battle na may ganito karaming crowd. First time kong babattle sa maraming tao kasi galing ako sa quarantine battle. Siyempre pakiramdam ko, siyempre una nakakaba kasi baka mamaya mawalan na naman ako ng boses. Yung adjustment ko sa paghahanda ko ngayon malaki kasi may crowd na ulit eh. Kailangan kong makibagay sa crowd. Ayun. Pero hindi ko kailangan sa buhay sa akin. First time kong bumatil ng may crowd. Siyempre, medyo nakakakaba rin. Andun pa rin yung excitement kasi feeling ko nung second sight, kulang pa yung ginawa ko. After 2 years, ito yung first event na babattle ako ng may crowd, no? Hindi ko na alam yung pakiramdam pero ganun pa man, tulad ng lagi kong ginagawa. Yan, papasayahin ko yan. After zoning, meron kaagad kami ulit Manila sa August 20. Yun yung next lineup, mga pag-usad ulit ng isabuhay. Hanap rin tayo ng mga ibang matchups na magaganda. Problema lang natin yung balak na Mindanao event sana mukhang mauusog dahil medyo pahirapan talaga makapagbuo ng event bukod sa tumaas na ulit yung flights, medyo wild na masyado, ang hirap magpakilos ng ganung karaming tao. So, enjoy ko lang tong gabi na to. Bihira lang kami magkita-kita niya pag may ganito lang. Dito lang kami nakakapag-usap-usap. Inuman pa rin, wasakan, picture-picture, tapos yung iba, mga chichiks, gano'n. Pero sila lang. Tulad ng mga sinasabi ko rin dati, sana nakikita nyo yung na sinusubukan naming pagandahin palalo mula sa production quality at lahat-lahat, event quality, lineup quality. At syempre, sana, yun nga, kung hindi kayo naniniwala sa lineup na to, sana kapag lumabas na lahat ng battle at napanood nyo ng dire-diretso at i-imagine nyo sarili nyo na paano kaya kung nandito kayo sa live, sana ma-correct rin kayo o kaya ma-realize nyo na parang ganun pala yun. Parang malakas rin pala yung mga ganung lineup, no?
Pagandahan. Kung sinong mas magaling mag-fardo. Ano ka ngayon? How much is that dog in the window?